Yung. Grabe. Kung naman hindi tayo magaling. Ito yung mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa aking vlog. Sa video ito, i-review natin ang Pro 99 Windshield Washer Fluid. No? So, na-feature ko ito doon sa aking windshield wiper maintenance video. No? So, ililink ko yon dito sa ating cards. Okay? So, itong Pro 99 Windshield Washer Fluid ang ginagamit ko sa aking mga sasakyan. Ano? So, meron akong mga iba't ibang reason kung bakit. Unang-una, mura siya. No? Dati, wala pang 100 ito. Ngayon, nagmahal na siya ng konti. Ano? So, 150 pesos na ito. Mabibili nyo sa online, no? Sa Lazada or sa Shopee. Ayan. Tsaka, pagka dinilute nyo ito sa water, napakadaming magagawa ninyo. No? 6 liters in exact. So, mas marami siya na fluid na makukuha ninyo na magagamit ninyo kaysa gumamit kayo ng ibang brand na 2 liters lang. No? Mas mahal pa. So maganda siya. Tsaka pagka ginamit nyo ito sa inyong windshield wiper, naiiwan yung parang sabon dun sa windshield. Ito hindi siya ganun. So pakita ko sa inyo mamaya dun sa ating Hyundai Accent kung paano ito mag-work no kapag ginamit natin sa ating windshield. So hindi ako sponsored ng Pro 99 Windshield Washer Fluid. Alam nyo naman na kapag gumagawa ko ng product review, ito ay independent review lang. Ano, ito yung mga produkto kadalasan na ginagamit ko rin na gusto kong i-share sa inyo na baka makatulong na makatipid kayo sa inyong mga sasakyan. So Pro 99 Windshield Washer Fluid, concentrated siya. Ang sabi sa description, cleans and protects windshield, prolongs wiper blade life, removes light water stains, and removes bugs and bird droppings. No? So, lahat ng mga gugustuhin nyo sa isang windshield washer fluid ay may bibigay nitong Windshield Washer Pro 99 na ito. So, maganda siya, no guys? So, maliit lang siya. Actually, 60 ml lang siya. Yan, 60 ml. Pero, sabi ko kanina, maraming fluid ang magagawa nyo dito. Bakit? Kasi, kung babasahin natin itong sa directions for use niya, dilute product with water at a 1:100 ratio. So, ang pagkakaintindi ko dyan, 1:100 ratio, ibig sabihin 160 ml times 160 ml. So, lalabas niyan ay 6 liters. So, ibig sabihin 6 liters ang magagamit ninyo. So, marami siya, di ba guys? Sabi dyan, pour solution into windshield washer fluid reservoir. Okay? So, yan yung description o direction ng Pro 99. So, i-dilute natin siya sa tubig. Okay? Okay, so meron tayo ngayong absolute water, no? Ito ay distilled drinking water. So, pwede naman ninyo gamitin yung mga kahit na tap water lang, okay lang yun. Okay? So, ipo-pour lang natin ito, itong windshield washer natin Pro 99 dito sa 6 liters na tubig, no? Na container natin. Okay? Basically guys, siya ay isang sabon din na fluid, pero maganda yung pagkaka-formulate niya. Hindi siya masyadong matapang. So sa Montero guys, ang capacity ng ating washer fluid doon, ng reservoir natin doon ay 4.5 liters. So may laman pa yon, so magta-top up na lang tayo doon. Ganun din doon sa Hyundai Accent. So tara, punta tayo sa aking garahe.
So makita nyo na bumubula siya, no? Ayan. So pakita ko sa inyo dito sa Hyundai Accent. Okay? Okay guys, nandito ngayon tayo sa ating Hyundai Accent. So try natin yung windshield washer fluid natin, ano? Ayan, so gumanda yung ating windshield. So makita nyo dito, hindi siya nag-stain. Mamaya mawawala na yan. Yung dito, ayan, nawawala na. Para lang siyang tubig, pero actually sabon siya. Pag natuyo yan, walang stain dyan. Yung iba kasi, yung ibang washer fluid kasi, kapag ka ginamit nyo, nag-i-stain dito sa gilid, dito sa taas, sa gilid. Ito wala. Yan o, nawawala na siya. Mamaya pakita ko sa inyo. Montero ko ata yan, ah. Hehe. Ganda talaga na Montero, no? Kintab niya, oh. So makita nyo guys, no? So hindi siya nagmark, wala siyang stain, no? Yung iba kasi merong stain ng soap dyan, ng sabon. Ayan. So yun, makita nyo, bula lang yun. Siyempre hindi naman inabot ng wiper natin yun, so normal lang yun, ano? So makita nyo yung windshield natin, malinis siya. So yun guys, no? So maganda ito. Kung gusto nyo ito guys, maglalagay ako ng link sa ating description, ganun din sa ating cards, okay? So sana nagustuhan niyo yung product review na ito. Mag-like kayo at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Sa ulitin.